Ay. Kain. Kain ang baby ni mama. Hakan mo. Hakan mo. Marunong siyang humawak na. Hoy. Ayan. Pasok mo. Ay na. Ay na. Pakita mo sa video magaling kang dumede. Ngayon siya kahaba. 4 months old. 4 months na siya sa June. Ilang days na lang? 13. 2 weeks na lang. 4 months na ang baby ko. Ha? 2 weeks na lang? 4 months na ang baby? Ha?